gagawin natin ngayon ay mag-unbox tayo ng ating bagong spear gun. So, Mag-share ka muna. Share muna tayo. Wait, share muna tayo ng ating live para makita naman. Suzuki viewers. Muna tayo. Ayan. Paano ko yung i-share ko? Meron ka nga. First idol. Sinong nauna dyan? 7 viewers ka na agad. Oh, 7 ah. Tayo lang natin. Medyo marami nga natin kasi secret package. Ganel. Ito si... Okay. Saan yung natin viewers? Ang paano natin Facebook? Okay na. Ikaw na rin mag-share sa Facebook pati. Shout out from Buruanga, Aklan. Okay, dito ako 7 likes view. Ayan, okay na. Wala na tayo. Ito lang. Ready na ba tayo dyan? So, shout out sa Palike na 9 lang. viewers. Palike po. Pa-share na din. Share live tayo mga bro. First Shout idol out. si Chupa Caldo, shout out. Kay Love TV, shout out. Kay Mars Pero, shout out. Yun, kay Chupa Caldo. Yan yung mga viewers, shout out sa inyo. So, mamaya may shout out tayo sa Si Wiljan. Aklan. Wiljan Colminas. Si Wiljan Culmina, shout out sa iyo bro. So, mamaya may shout out tayong masukin natin pagsubaybay ng Malay. So, na yun pagkatapos. Hintayin tayo ng kayo na. Pa-share na lang. Thank you. Like and subscribe. Share, like, and subscribe for more videos. So, 6 na tayo nandito, no? 6. Si Kuya Jay, maraming na namang magiging biktima malalaki. So, shout out, Kuya Jay. Totoo, marami talaga, pero tinatyaga lang tayo para dumami. Kuya Jay, shout out sa inyo dyan, kaya tiniyan at saka mga bata. Shout out. No, shout out mo, Edgar Ramal, Saramat Family, shout out lahat dyan. Boracay Espero, shout out. Yan. Konti na lang talaga. Pwede na tayo mag-open. Konting Campbell. Sir Beno, come here. Comment lang po kayo, Sir Beno. Libby Paranga, shout out. Bro, from Spiro ng Bohol. Ayun. Shout out sa'yo, bro. Yan. 11 na tayo, 11. Pag nag-15 na siguro. Siguro mag-start tayo mga 15. Hintay lang natin si Sir Beno. Ayan.
Share mo rin kila Kuya Dins kaya. Kamusta? George, uy. George, uy! Chappy Thank you. here, Ate Chappy. Fe. Ate Chappy! Try ko yun mag-live kung marunong ako. Shout out sa 12 million viewers. Sir Beno. Wait lang. Ate Fe, cameraman ako ngayon. Bumaba. Laredel Divers. Bumaba ng 7. Bumaba? Okay lang naman. Sir Beno lang yung hintay natin para Pupunta ba siya? pag dumating na si Sir Beno, start na tayo. Kasi itong package na to, package talaga. Kasi ito, galing kay Sir Beno. So, kasi ito yung brand ng spear gun ng Shine Silver. Isa rin sa napakabait na nagbebenta ng gamit ako. So, puntahan nyo yung Facebook account niya, Beno Arguero, yung name niya sa FB. Shout out Poro. Kung gusto Rorox nyo Pero. maraming mga rubber na mura, meron siya, parts ng mga spare gun. Ate Chappy. Shout out sa camera girl. So, ito na. Diyan na. Wala pa rin. Sinabi mo ba sa ano? Ilag ko na. Hintay-hintay lang. Hintay muna tayo. Konting kembot na lang. Yun. Yan. Dalawa na lang. Yun. Ayun. Nasaan? Ayan, message ko na sa kanya. So, Yan, isa na lang. Lalarga na ang bangka. Nawala, bumaba. yun, shout out sa 14 viewers natin dyan. Yun, shout out sa girl. Sana all my camera girl. Sabihin na comment lang kayo pag nandito na tayo. Rorox Pero, shout out. Traffic Dudong Pero ng buhol po. Goro na tayo? Goro na. Gora na. Laredel, Divers. Bro, shout out. Start na. Gora na. Goro na tayo. Gora na sabi niya Ate Chappy. Ate Pe. Ito na yung hinihintay natin na pagkakataon. Itong spare gun pala ay galing kay Sir Beno. So, i-open natin. Sir Beno, thank you. At na-receive ko na ang iyong items na spare gun. So, i-open na natin. Huwag nang patagal niya. Na natin patagalin habang mainit-init pa. Yeah. Shout out Try Jam Jamel official. Yan, may taga-shout out tayo ha. Yung galala. Sana all may bagong spear gun, sabi ni Laredel Divers. Yun. Sana all may sponsor siya. 18 million viewers. Shout out. Yun. So, ito ulit. Gandahan lang natin kasi baka tamaan yung rubber. Salamat sa 8 million na nag-thumbs up. 20 million viewers. Shout out. Wow, shout out. Thank you so much for joining us.
There we go. Unboxing kami, Ate Fe. Ayan. Thumbs up Dan. Salamat po, Plaridel Divers. Yun. 23 million viewers. Thank you. Oh, ready na ba kayo? Lalabas na natin. Oops. Taran! Walang drum roll. Ay, wala. Akin na lang yung goma mong spear Wow. gun, bro. Guys, tingnan nyo. Ang ganda. Slim. Hindi ko pa nabubuksan pero alam ko lang slim siya. Ang gaan. Wala nang panalo. So, ito. Natanggalin na natin yung plastic. Wow, ganda. Naka-bubble wrap. Hindi pa nakikita pero maganda na. Ganda, ate Fe, ah. Ganyan tayo. Lupit, ah. Sniper. Farmer Vlog, official. Shout out. Baka naman may spear gun ka dyan na hindi nagamit. Baka naman. Mega Love, shout out. Pag nakaano si... Magpaparapol ka ba niyan? Magpaparapol tayo nito Pagka pero naka- pan lang. Pag naka 10 million subscriber ka. 10 million. Yung may budget na tayo pambili. Wala pa tayong budget kaya. Yun. Ganda. Ano kaya magiging binamaano nito? Grabe ko lang. Yan. Ano kulay yan? Orange? Red? Red siya. Prime line. Wait lang. Straight. Medyo nahirapan ako sa pagkuhan ah. Wait lang. Nahirapan ako sa pagbubukas. Levi parang nga. Shout out. Okay. Bars Espero. Naku. Ano? Yun. Ano sabi niya? Teka lang, wala. Nako, bugtas na pod ang GT Ana Idol from Davao. Shout out, Bars. Ano yan? Sa gustong mag-abel nito, Bars Mamaya. Espero. ilalagay ko yung name niya sa description box ko, kaya sa comment section. Gusto niyo bumili ng mga Spear gun fish. accessories, rubber, diving mask. Meron Buwan sa naman, isa no, matamaan yan. Big fish na tanigi. 23 million viewers. Thank you so Thank much. you so much. 11 thumbs up. Thank you. Yan, at malapit-lapit na natin yung tapos to. Balot na balot, ah. Shout out kay Sir Beno sa nagbalot. Medyo hindi ako nahirapan. Pinagpapawisan. Pawisan na. Ayan. Grabe, secure na secure. Pumasok na ba si Sir Ben? Ah. Nandito na siya? So, sa wakas, natapos na rin. Natanggal na natin yung Unang plastic. unang plastic, may pangalawa pa. Life Spear TV. Ayun, Papa last year. Gabs, pa-shout out. Sir Beno, shout out! Kapamana natin, tsaka sa mga kidos mo at tsaka yung misis mo, shout out. Ayan.
Ito pala yung lock ng reel. Yan. Hawak muna. So, lalabas na natin. Wow. Rubber. Palang nakikita nyo. Pero, Ito ng rubber. sold na sold. And then, oops. Wow. Wow, big time. Extra handle. Oh, okay. And then, Ano yan? ito pa, may plastic pa tayo. Shout out sa Livesphere members natin dyan. Papuposan muna natin itong name. Yan. Love Rocks. Eleanor. Shot 110. Ayan, na-open na natin. Nakita nyo. So, ayan. Start. Dito tayo. Yung quality niya. Start muna tayo dito sa shop niya. So, syempre, nakalagay 6.5 na laser blade, stainless steel, hard steel siya guys, hindi siya simpleng shaft lang na stainless. Hindi mabasa. Ayan. Sige, okay lang yan. At least, itong brand. Labrax. Tapos yung... Sana all talaga. Shark fishing vlog. Yung talim Shout niya, out, Long. 30 million viewers. Thank you so wait lang, much. hindi ko mabuksan. Mega love, shout out. Ayan. Sana all Patulis talaga may siya. love rocks. Ayan. Patulis yung tulis ng shaft. And then, shark fin. Ang ganda na shark fin niya, hindi masyadong mataas. Ayan. Din Eurocut yung sa trigger. And then, start tayo sa monofilament niya. Ayan. I think nasa 1.5 yata to. Monofilament shooting line. Ayan siya. So, tapos na tayo sa shop. And 32 million viewers. Mega love, shout out. sa rubber tayo. 14 mm prime line rubber. Tibay nito. Ang ganda ng kulay guys. Yan. Is boom. Yan. Tibay. Tapos barrel tayo. Aluminum barrel. Slim style. Tapos sa pan tayo sa reel. Yung reel niya is Labrax din. All stainless steel, 40 meters yung laman. Tapos yung shoot, Dyneema, 40 meters din. Yan. Tapos yung trigger, halos same trigger sila ng patos yata. Kasi yung release line niya is nasa gilid. Ayan. Tapos may lock, safety lock siya. Ayan. Pag nakaganon, lock. Ayan. Michael Sarmiento, Maria Venus Sarmiento, shout out. Yung bat, ayos. Tapos yung handle niya is right-handed. Idol, magkano bili mo bro? Guys. Right-handed. And then meron siyang extrang handle. Ayan, pwede mo siyang ilagay. Ayan. Ganda. Tapos ito. So, ilalagay ko lang dito bro yung Sa description. price sa description link o puntahan nyo yung ilalagay kong link sa akin. Para sa page. Then, meron pa siyang bungee. Oh, Kasama na. ate te, tuloy na. Ayan. So, try natin ipasok yung shop. Ganda talaga, sabi ni Farmer Vlog. Eto. GCQ na. Oh, Tefe, tuloy na, tuloy na. 16
6.5 and then slim Coming type soon siya. na siguro yung Labrax with roller niyan. Open muzzle siya, sabi ni Shark Fishing Vlog. 14 million thumbs up, thank you. 31 Open viewers. muzzle, and then kabit natin yung shooting line niya. Ayan. Taas Dito mo na lang konti. pagkabit. Ayan. Yun. Tapos dito pala siya sa kabila, no? Pwede natin left-handed kasi yung nito. Yung line release niya. Ito, sa taas. Ayan. Shout out Lods Gabi from Borbor TV Mix. Yun. So, mga bro, hindi ako pinapawisan ha. Taas mo. Labrax Trigan 110 cm. Ayan, yun. Eleanor shoot 110 cm. Complete set na siya. Gagamitin nyo lang mga bro. Galing ito kay Sir Beno Arpero. Shoutout sa'yo bro. Abangan nyo lang yung first blood nito. Ano kayo magiging first blood nito? So, Astig Ana Lods Gabi. ano pa bang dapat nating i-pan dito? Kasi yung para dito is nakalagay na. Ikakabit ko na lang mamaya. Saglit lang naman. Ito. Yung handle ng yun, reel. Ito. kakabit. Kimals. Ayan. Kimals So, Lamig. mamaya na lang. Magkano yan bro? Abangan nyo na lang sa pan. Sa description link ko, ilalagay ko yan. Tapos yung contact number. Pilay Para- bakal. Sulit na sulit kayo dito bro. Mura na. Tsaka ang ganda ng quality. Ang gaan. Napakagaan. Slim na slim. Red color. Sa kulay pa rin, ma-attract na ngayon. Parang May iba pa bang color na available na? yung available na color nito is green. May blue yata. Tapos red. Available yung size nito sa lahat. 110 hanggang 120 cm. Hindi ko lang alam kung mayroong 135 o kay Sir Bino natin malalaman yan pag Lilink ka makausap lang natin sa siya. description box. Ilalagay ko lang doon. And then, yung test fire nito, at saka yung balance pan, hintayin nyo na lang yung review ko nito sa ilalim ng dagat. Yung balancer, yung recoil, yung ganun shot. So, Miggy Angelo Morata. Shoutout Wait lang. idol, lagi po ako nakasubaybay sa mga video mo from thank you. Camotes Oh, Island. mako tayo ng 30 ah. Congrats bro, sabi ni Jan Thank you. official motovlog. Shoutout sa mega love shoutout sa 30 million viewers. Ulitin ko lang po. Sa lahat po ng mga kaspero natin dyan, kung gusto nyo bumili ng rubber, ito ang rubber, small ID o regular ID, meron tayong supplier na mura, tapos may mga freebies pa kayong makukuha, no? Like Dyneema o Wishbone, meron. Tapos shop, may mabibilhan din tayo. And then Sir Benedict. reel. Ayan, kompleto tayo. Kay Sir Beno Arquero, mag-PM kayo sa kanya o search nyo sa Facebook. I-link na nga lang natin sa Oo, description. ilalagay ko rin yung link niya dito sa video para kung saan kayo Mabilis. bumili. Mabilis. Mura, quality, andun na lahat. Wala kayong masasabi at saka napakabait na seller si Sir Beno. Ayan. So, good luck. Labrax, Baten. Makikita tayo sa dagat. Shoutout ka And then, muna. Shoutout ka muna. Mag-shoutout muna tayo. Wait lang ha. Shoutout tayo sa Boracay ko natin. Boracay supporters. Yan. Kay Karamon Bacolinaw, kay Karayan,
Boracay Espero, Kai, Danny, sa kuya ko, kay Edgar, kay Daniel, sa Ramal Family, kay Kuya Tods, Dudes, Kuya Rex, si Kuya Edwin, and then si Beb, si Nanay Diding, shoutout sa inyo dyan. At saka sa Boracay, M and M Malay TV, Domlog Spear Fishing Group ha, sina Jmar Kumbisita, shoutout, kay Erwin Rumbil, Gamboa, kay Bro Sir Mar, shoutout na laging nagsishare ng ating video, kay Vince Ichiku Acosta, shoutout, kay Benignus Maya 11, shoutout, kay Leonard Bryan, kay Janel Marprado, Pipoy Makalakad, Anthony Torrente, shoutout, and then kay, may kapangalan ako Gabi Gonzalez, ayan, yung mga Malay supporters natin yan din. Kay PJ Swallow, shoutout, at saka kay Renato Layog, at kay Anthony Aurelio, shoutout sa inyo. Meron na siya, papa-shoutout. At saka, Check mo. yung mga nandito sa live natin, shoutout natin, si Maki Joshua Bagahan from Palawan, kay Princesa, shoutout, at saka kay Darmo Pasiano, shoutout bro, kay Simer Cabras, shoutout, kay Maki Joshua, Siya yun. ayun, meron tapos na pala. Si Burns Boy TV, shoutout, RB Kiliko RV Gilicot, ayun, from Sikihor Island. Jetro Salvan, shoutout, kay Kimals Islamit, ayun, shoutout. John Safety Lou, sa'yo bro. Kay John Noe, official motovlog. Ayun, shout out. Miggy Angelo Morata. Kay Borbor TV Mix, shout out. Ayan. Sino pa ba? Kay Farmer Vlog, official, shout out. Kay Ate Chappy, shout out ate. Thank you. Tapos kay Lutaw Night Divers, shout out. si Kimal Slamik from Oroqueta, Tabok Norte, Espero. Maria Benos Sarmiento, shout out. Michael Sarmiento, ayun, shout out inyo. Siyempre, sa ating mabait na nagbigay na speldan kay Sir Beno, shout out. Tingnan natin yung kanyang performance. And then, sino pa ba? Ay, isa pa pala sa classmate ko, kay Role Rones. Ayan, shout out. Pre, shout out ha. Ito na yung request ko. So, sino pa? Shout out pa? Kay RB, meron pa ba? At Kimal Jimenez Amoa, Miss Orient Occidental. Ganda naman ng spear gun mo, Lord, sabi ni RB Kilikot. bagong kwento, first time natin magagamit sa Pilipinas yung ganitong habang spear gun. At saka yung brand niya, Laprax. Ayan. .5, mongol ito. Maganda to pang reef hunting. Basta ka. Then ano pa kay Discado Blabber TV. It's Gabi, shout out from San Vicente. Northern Samar, shout out. Thank you ha. Ayan. So, gusto ko itong first blood sa Boracay. Ayan. Doon natin ito matitikman. Soon, mga bukas. Soon. Salamat, Lods. Excited ako. Parang hindi. Ganda kasi tingnan nyo guys. Kano ba yan? Ang ganda talaga. Napakamura, ready to use na siya talaga. Boracay Spearfishing Adventure! Ayun! Boracay Pa-shoutout Spearfishing po, Master. Pa-shoutout po, Nagigising Master, lang. Boracay Spearfishing Adventure. Siyempre, ready na Ready na. Ayan na! Oh. Check. Ayan, tingnan mo
Discasio, from Boracay po ako. Bisaya. Kaso ibang lingwahe yung Bisaya sa amin. Parang aklan. Lanog yan. Lanog yan. Hindi ano. Video agad, master. Ang ganda niyan. Aabangan ko ang first blood niyan. Sige, sige. From Hintay-hintay Burns na. Boy TV. Thank you, thank you. Boracay Spear Fishing Adventure Woohoo! Thank you! From Alam niyo na. Boracay Spearfishing Adventure. Alam nyo na. Alam na this. Albino. Magkano po yan, Lods? Yung price, ililink na lang sa description box. Yung price, description box, tingnan nyo na lang mamaya guys. Natapos. Kimas Lami. It's nice meeting you. Kamisan sa mga. Albino, magkano po yan, Lods? Description link lang mamaya lalagay natin. Ayan. Na all, ang lanog may pasalubong. Dudoy lang sa kalam. Dudoy din sa kalam. Pwede pa pala siyang lagyan ng extra rubber isa. Pwedeng lagyan siya ng 3. At saka pwede nating i-upgrade yung shaft niya. Kung gusto nating malalaking isda, pwede natin siyang lagyan ng 7.5 o 7mm na shaft. Kasi 6.5 lang ito. Good for replanting talaga. Huwag ako gumamit nito. Sure board. So, nakailang minutes na ba tayo? 30. Okay na siguro. 30. Okay na siguro tayo. Mag-end live na tayo. Thank you nga pala sa mga pumunta. Shoutout sa inyong lahat. At mag-iingat tayo. And please, don't forget to subscribe, share itong ating live. Thank you and God bless. Bye-bye.